Mga kalingap, andito tayo sa bundok at may bahay po dito. At kumustahin natin kung sino po yung tao sa bahay na ito. Mga kalingap. May bahay-bahay po. Ito po. Ay, magandang hapon po. May sanggol po mga kalingap. Magandang hapon. Nangangagat po yung aso nyo? Ah, hindi. Ano po ako? Si Kalingap Alvin. At ma-interview lang po tayong konti. Ay, nagluluto po sila mga kalingap. Ano pong niluluto nyo? Nag-ano ng kape. Ay, kape. Ah, patingin daw po. Oh, kape. Ah, nagiinit. Kala ko yung ano. Ay, pwedeng ma-interview din si ate. Oh, ito po may ano din. May baby oh. Ilang taon na yun ating baby mo? Isang buwan pa lang. Ay, bago pa lang. Ilang taon ka na po? 30 po. Ah, 30 ka na. Ilan na po ang anak nyo? Pang-5. Ah, pang-5. Nasaan yung mga anak yung maliliit? Nasa ama po. Sa ate. Nasa ama. Bakit po? Bakit hiwalay? Hiwalay kayo? Hindi man. Hindi. Bakit? Naghiwalay kayo? May maliit kayo. Anak. Away lang. Naghiwalay man po ako sa kanya. Buntis pa po ako. Ah. So ito si mama mo. Anak niyo po, Nay. Nakipaghiwalay ka, buntis ka. O di bakit ka nakipaghiwalay? At sinong mag-aano ng ano mo? Ng baby mo? Ha? Ako na lang din po. Malayo ito sa ano? Lakad lang. Mapunta dyan sa ano? Mga bilihan ng tindahan. Lakad lang po. Malayo ito mga kalingap. Wala po ditong kabahay-bahay oh. I-scout po kami ngayon. Ba't ka nakipaghiwalay? Buntis ka pala. Anong pangalan mo? Angelica po. Angelica? Nay, anong nangyari, Nay? At nangyari sa anak nyo at nakipaghiwalay? Away lang lang kami. Pero, kikipagbalikan man. Napunta man dito. Bakit? Pwede mo nang patawarin. Ano ba, nagbabae? Ganon? Ayaw sabihin ni Angelica eh. Nag-iiyak ka na. Kasi may baby ka. Ba't naghiwalay? Buntis ka pala nung nakipaghiwalay ka. Andito kami ha. Ako si Kalingap Alvin. Nay, huwag kayong matakot sa amin ha. Hindi naman. Ay, hindi naman. Siyempre may mga tao minsan nadaan din dyan ano. Ang dami naman dito dumadaan. Ba't nakipaghiwalay ka, Angelica? Malay mo makatulong kami. Diyan sa anak nyo. Buwan man pa lang, no? At kahit konting ano lang, ano ba yung sanhi ng paghihiwalay nyo?
Sinong nakipaghiwalay? Ikaw? Ako po. Kahit buntis ka? Kaninong ano ba yan? Sa kanya? Sa kanya talaga? Or sa iba? Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Iba tuloy ang naisip ko. Ang naisip ko may iba kang naging jowa sa asawa mo. Parang ganon. Naghiwalay kayo. Siyempre, si mama mo. Hindi to si mama mo. Handa ka niyang tulungan. Ano, Nay? Hanggat na humihinga yan. Magulang lang talaga ang pinaka maasahan. Ano po? Ano yung pinaka gusto mong mangyari ngayon? Napagawan po si Toto ng restro. Rehistro ng baby. Wala pa yung anong pangalan ng baby mo? Junior po. Junior? Pangalan nung asawa mong hiniwalayan mo? Medel po. Ha? Medel. Medel. Bakit mo hiniwalayan? Hindi ka nakakasundo-sundo garo sila. Hindi nagkakasundo? O baka may third party? Hindi ko po Hindi po nagkakasundo pagdating sa pera. Paano kung wala naman pagkakasunduan? Walang pera, ano? Minsan kasi yung pera, yan ang din ng paghihiwalay. Oh, Angelica. Paano walang walang pagkain, walang bigas, ganun. Nahirapan kang buhayin yung ilan na pang-apat na yan, may 3 ka pang anak doon, ano? 4 po yung nasa kanya. 4 yung nasa kanya. Tapos sa'yo 1. Kasi kailangan pang sumuso sa ina, ano? Ibibigay mo ba din yan? Hindi po. Kumbaga yan na yung mo. Yan na yung pupukusan mo. Paano yung mga kapatid niya, yung mga anak mong iba? Siguro naguguluhan ka, ano? Baka na yung maayos pa, ano? Gusto mong, gawin, Gusto mong mangyari sa buhay mo? Ayan, nakipaghiwalay ka na. Ayaw mo na bang makipagbalikan? Ayoko na po. Ayaw mo na. O, anong gusto mong gawin? Ngayon? Makapagtrabaho na lang po. Para saan? Para sa anak ko po. Yun na lang yung mo. Dati, saan ka nagtatrabaho? Hindi man pa ako nagtrabaho. Hindi ka pa nagtrabaho. Pero pangarap mo makapagtrabaho din. Opo. Hindi ka pa pala Pero 30 years old ka na. Hindi po yung nagdadayo. Hindi pa nakapasok sa ganyan. Para siyang experience sa trabaho. Anong trabaho lang niya? Sa bahay, pwede. Pagkakatulong, ganun. Subukan nga niya. Parang si stress siya, Nay. Si Angelica. Na-stress ka? Angelica? Pag gabi ba nakakatulog ka man? Hindi naman po madalas. Hindi madalas? Minsan Minsan, di siya natulog na maayos. Oh. Di walang tulog. Kulang-kulang. Basta ang pinakagusto mo yung rehistro ng anak mo. Opo. Bigyan kita ng 2,000 pang rehistro. Salamat po. Yan yung gusto mo ngayon, ano? Stress ito, Nay. Stress po nga. Minsan po, may man din pag nakakatusang ayos, pag araw. Pag gabi naman, hindi. Baliktad. Dapat ka po, kung tutulog kang maayos. Minsan, natulog siya 1 oras, 1 oras, ganun din. Binabawi niya pag araw. Nakatulog siya. Ako naman. Ano na lang ginagawa nyo, Nay? Ako na gano'n ng apo ko. Ikaw nag-aalaga. Minsan kagabi ako rin. Pinapatulog ko siyang maayos. Anong payo mo, Nay? Hindi mo na siya pinayuhan na ayusin yung problema ng... Hindi, ayaw man na nga. Ano na siya nung usap ko. Sayang, 4 na.
Wala Sabi ko, man. Kako, kawawa man yung mga anak mo. Baby pa pati ito, oh. Ayaw mo na talaga, ano, Angelica? Ako po na po. Diyan nga po siya naka-stress. Sa asawa. Bakit? Anong ginagawa ng asawa? Ewan ko po. Hindi man di ko magabayan na araw-araw ta. Siyempre may pamilya man po baga ako. May aguman po ako. Ayun na, nagpunta lang yan dito sa akin. Nag-ano pa yan, ang ano pa lang nagpunta sa akin. Paanim ang tiyan. Ang sa akin na nanganak. Hirap pa nga ako sa ospital. 6 na buwan na ang tiyan, nakipaghiwalay pa. Naghiwalay siya, tayo niya kaya ang pagtutulog nga. Stress nga po siya sa asawa niya. Hindi Natanong ko natutulog. naman sila. Wala man sa akin na ibinabanggit ko ang dahilan. Buntis, nakipaghiwalay. Sabi ko nga ano ang gagawin ko nga po. Dito ay sabi ko kaya sa asawa ko, di, gabayan na lang natin sa pag maglaki ang bata. Tuturuan ko na lang siya. Bibigyan ko na lang po ng ano, 2,000 pesos para rehistruhan siya, yung baby. Buti ang gatas niyan, ano, sa ina. Ngayon, sa breastfeeding is, ano, napaka-importante yan. Angelica, oh. Salamat po. Kailan mo paparehistruhan yung baby mo? Sa Lunes po, malalakad ang ano nito. Sa Lunes. Opo. Kaya mo naman. Patulong na lang po kay mama. Ang papatulong. Malayo pati itong lugar niyan ay. Kabundukan. Sa ilog. Oh. Pero presko. Tapos ko naman, yung sariwa naman. Oo. Safe naman kayo dito. Safe naman. At Salamat po dito sa binigay ng pera. God bless, ha. Pag-pray din natin yan. Makatulog ka na sana. Ang daming yan. Ba't uso ngayon yung mga hindi nagkakatulog? Ano? Ito lang po. Stress na ang tao ngayon. At unay, yung kape nyo, oh, Sige na. naglamig. Naglamig ulit. Bili naman yung ano na yun. Sige po mga kalingap. Paalam na po.